ba nila? Alam mo? Pwede ikaw may kawat ng UNC. Tulog niya po. Pangarap kayo na pangyayari. Sila na yung agusay. Ito akala mo mapakal mo. Ayan. Tulog. May tao sa ito. Nice one! Ano yung nakukuha? Siguro naman, katambayan niya. Hey! Yaw ba? Ay wow, 21 ako. Bang. At 21 pala. Oh yeah. Ay! Baba. Dito sa harap